Mga kakundiman, ngayon naman ay gagawin namin itong request na kanta na isang kapampangan. At ito'y may pagka-spiritual. At gusto naming yandog para sa inyo. Ito ay sa kahilingan ng aming mga kaibigan ng mga kapampangan. Kabiasnan, nanong kabaldugan, beluang matas, salita ding angheles, kung inglugod king biyak king tao, yang ala, tugil yang matni, kampana yang manye, kasalban tayanan, nanong ay biena, bundok laman, tingadipat ng lugar. At kalasal pantaya, ito na lugod biyasayang magkwanta, ito na lugod alanganga. Ito na lugod biyasayang magkwanta, ito na lugod alanganga. Gaya po ng dati, mag-share, like, and Subscribe! Magandang buhay! Hanggang sa muli po! Okay na? Kapamilya, may gagawin. Ay, Kuwari ka po. kanya-nyasan mo ko kasi eh. Ano na kasi? Mga Kakundiman. kakundiman.